Hi guys! It's Mercy and welcome back to my channel. So for today's video guys, ayan, gagawin ko na yung prinamis ko dun sa previous video ko. Sabi ko doon, gagawa na ako ng mga beauty video. So ngayon, naisip ko na mag-makeup tayo ngayon. And pasensya na guys sa mata ko kung medyo parang naluluwa or ano. Kasi naglagay ako ng contact lens. And siguro dahil sa katagalan na hindi na ako madalas gumamit ng contact lens, parang hindi na sanay yung mata ko so ayan, mukha siyang naluluha. Pero okay na, hindi na siya mahapde, okay na siya. Mukha lang siyang naluluha, pero okay na siya guys. So, ayun na nga guys, sa totoo lang wala akong idea kung anong makeup ang gagawin ko. So, bahala na lang kung ano yung magawa kong makeup, yun yung i-share ko sa inyo. So, without further ado, simulan natin ang ating pagmumukap dahil baka hindi na ako marunong. Guys, ang lahat ng gagamitin ko dito, makeup is yung pinili ko lang na gusto kong makeup. Ayan. So, usually, ito yung mga gusto kong makeup talaga. Or kapag aalis ako, pag may pupuntahan akong okasyon, usually, ito yung mga pinipili ko talaga makeup. So, papakita ko na lang sa inyo isa-isa. So, by the way, nag-moisturize na ako ng face. Ang ginamit ko is itong Celetec. Ayan. Ito guys, ang ginagamit ko usually kasi for all skin type to, kaya maganda siya. So, ayan. Alam niyo sa totoo lang, hindi ko alam kung marunong pa ako mag-makeup. Bahala na. kung ano na lang yung kaya ko guys ha. So, please bear with me kasi matagal talaga ako hindi na nakapag-makeup. Tapos na, di ba nga, dahil sa ECQ, walang gig. So, hindi ka napapractice eh. So, ayan. Ang gagamitin ko palang foundation is itong, ano ba to? Hindi ko na alam ah. So, Infallible. So, ayan. Ang shade ko is Golden Beige. Hindi ko rin alam kung pa-shade ko pa to or hindi na. Ang dami kong hindi alam eh. So, ayan. Maglagay lang tayo. Coverage nito. Manipis kasi yung coverage nyo guys, parang second skin lang. Concealer naman, ang pinaka-favorite kong concealer is ito. Maybelline pa rin. So, ito pa rin ang pinaka-favorite kong concealer. Pero, gusto kong itry yung sa Lichido ba yun? Yung bago ng Lichido. Nga pala guys, ito yung pinaka-favorite kong beauty blender or sponge, makeup sponge. Nabili ko to sa Daiso. Dapat bibili pa ako nito. Kaya lang, ayun na nga, wala na nangyari na itong pandemic na to. Kasi ang ganda-ganda talaga nito guys. Ano siya, pag nilaban mo siya, talagang tanggal agad. Pag nilaban mo siya, tanggal agad talaga yung dumi niya. Tapos, ano, ang bilis niyang linisan. Tapos, ano, yung pagkalambot niya, saktong-sakto. Hindi siya sobrang lambot, hindi rin naman siya matigas. Yung nasa gitna lang. Hindi niya sinisip-sip yung foundation. Kaya nakakatuwa. Ating magbe-bake na tayo guys. So, ang gagamitin ko for baking is itong RCMA ko guys. Ayan. So, maganda to kasi translucent. Hindi niya ma-apektuhan yung color ng ano, foundation. Gagamitin ko itong Honey I'm Good from Pink Sugar. Ayan. Ito yung kauna-unang product ko from Pink Sugar. So, ayan. Ito yung, maganda kasi yung niya may wax. Yung wax niya brown na brown, kaya ang ganda. Muna natin. Alam nyo, hindi talaga pantay kilay ko. Hindi talaga siya pantay, kahit anong gawin ko. So, ayan. Maglagay na ako, no? Konti-konti lang. Kasi mapigmented kasi to guys. Kaya maganda siya. Oh.
Sobrang pigmented eh. Okay, so next naman is itong ating eyes naman. Naman natin guys, ang gagamitin kong eyeshadow primer is ito pa rin concealer from Maybelline. Kasi wala akong ano eh. Wala akong eye primer guys. So, ito na lang. Pwede naman. For my eyeshadow palette, ang gagamitin ko is itong favorite kong Urban Decay. Ito yung Born to Run Urban Decay palette. So, ito yung itsura niya guys. Sobrang gaganda ng colors dito and very pigmented talaga itong mga to. Ayan, sobrang ganda guys nito. So, mag-start na tayo sa ating transition color. Ang gagamitin ko is itong, ano ba to? Riff. Ito guys. Ito ang aking transition. Talaga to. Konti lang yung dot-dot talaga. Konti lang yung pagkuha ko ng products, pero grabe yung ano niya, kapit niya agad. Yan. Next is, ang ilalagay ko is ito. Ito guys. Which is Baha. Ito namang, ano ba ito? Punk. Ito namang dark brown ang gagamitin ko. And then, dito sa ating, ano ba ito? Center lid. Ano ba gagamitin? So, sa center lid naman natin guys, itong gagamitin ko. Ito, which is Accelerate. Okay, tapos na tayo sa ating eyes. And then, let's move on sa ating, ano to? Liner. So, ang gagamitin ko is itong Careline Graphic. Ito yung pinaka-favorite ko guys na ano, liquid liner. Sobrang pigmented and maganda talaga siya ipanglagay. So, guys, nakalimutan ko. Namatay kasi itong camera. So, ang pinang-tightline ko is itong, ano ba to? Twist eyeliner from FS. So, ito yung ginamit ko. Waterproof siya. So, maganda siya. Dito sa, babalik ako dito sa ano, sa palette. Kukunin ko lang itong Punk. Lagay lang ako dito sa lower lash line. Para lang, pasensya na guys ha. Hindi ko talaga alam kung anong klase makeup to. Let's move on. Mag-curl na tayo ng ating lashes and maglagay tayo ng falsies. Ay, mascara muna pala. So, ang mascara ko still itong favorite kong Hyper Girl. As in, wala pang nakakatalo nito para sa akin. Falsies ko guys, ito gagamitin ko. Nabili ko lang to sa Shopee. Ayan. Yun yung kanyang itsura. Medyo mahaba to, bahala na. Parang napaka-dramatic nitong falsies na to. So, babalikan ko kayo, kakabit ko lang to guys ha. And by the way, ang gagamitin ko na eyelash glue is itong Bia. Guys, sobrang ganda nito. Pero sabi nila masama daw to sa, ano eh, ewan ko kung totoo. Pero, ito talaga yung well-trusted ko na glue or eyelash glue kasi talagang pangharabas talaga to. Wala talagang tanggalan to kahit 24 hours kang
naka-makeup, talagang hindi siya matatanggal. So, wait lang, kakabit ko lang yung falsies ko. So, ayan na guys, ang aking nagsusumigaw ng falsies. Grabe, napaka-dramatic ng falsies nito. Pero I like it kasi parang alam niyo yun, kahit na ganyan siya ka-bongga, parang natural look pa rin siya. Hindi siya yung, alam mo yung plastic na plastic yung datingan niya. So, ayan, ang ating falsies. And then, tanggalin na natin itong ating, binake. Ayan. Contour ang gagamitin ko is itong Raja or Raha from FS. So, contour tayo guys. Ito na lang itong pula, itong cute size. Ayan, so palit tayo. Ito na lang siguro muna. May blush on Evertilena na line ni Chris Aquino, which is ito. And ang shade dito is Lasting Love. Ang ganda nito guys. Napaka-subtle ng color niya. Sobrang ganda ng pagka-kulay niya. Yung alam mo yung hindi nagsusumigaw na blush. So, i-contour natin ang ating ilong guys. Start ako dito. So, sa lips naman tayo guys. Ang gagamitin ko is itong lip liner from, hindi ko na alam guys. Nabura na yung kanyang pero ito yung, siya, nude yung color niya. Na Ultra Stay Matte Lip Color, Simply Nude. Ko nitong BLK na Mini Sparkle Gloss Diamond para may konting glossy effect. Sa center lang. For my highlighter, BLK pa rin guys. Sobrang favorite ko to, as in everyday Promise, gumagamit ako nito. Para lang alam mo yun, healthy looking ka kahit di ka naliligo kahit di ka maligo, maglagay ka lang nito. Mukha kang fresh na fresh. So, ayan, BLK Cosmetics Shimmer Jelly Multi-Pat in the shade Pearl. Sobrang favorite ko to. And ang nag-recommend sa akin ito si partner Mayan. Ang ganda-ganda nito. So, lagay lang tayo dito. O, diba? Yung pa lang, konti pa lang lagay mo. Diba? Ang ganda. Tapos, lagay tayo dito. Tear duct. Tear duct ba tawag doon? Diba? Grabe, ang ganda. So guys, ayusin ko lang aking buhok and babalikan ko kayo for my final look. So wait lang.
nagustuhan nyo guys. Kasi ako nagustuhan ko and thank God kasi marunong pa ako mag-makeup. So ayan, I'm happy na kaya ko pa pala mag-makeup kasi sa tagal nga guys, sobrang nangangapa na rin naman talaga ako kanina. Pero I'm so happy na nakagawa pa rin ako ng makeup look na to. And sana nagustuhan nyo kasi ako nagustuhan ko talaga guys. Hindi siya ganun ka-loud yung makeup ko pero gustong-gusto ko pa rin siya. Parang alam mo yung pang-aurahan pa rin, di ba? So, pwedeng-pwede siya kapag wait lang, tatry ko to ba? So, pwedeng-pwede mo pa rin siyang i-aura kahit nakamas tayo. So, tignan nyo guys. Oh, diba? Nak! Oh, aura pa rin kahit nakamas. Oh, diba? So, mata na lang ngayon ang ina-aura guys. Diba? Pero alam niyo yun, pag sa mata kasi minsan, wait lang, tanggalin ko na ito. Alam mo yung pag full pack talaga yung eye makeup mo, parang alam mo yung kasama na talaga lahat eh. Lalong-lalo na yung pag maganda yung pulses mo, talagang nagbibigay, talagang binubuhay niya yung mata mo. Sobrang ay nako, ang ganda-ganda ng makeup mo kahit simple na lang yung the rest of your makeup. Sobrang sulit talaga. So that's it guys. Sana nagustuhan nyo itong ating makeup look for today and abangan nyo yung mga susunod ko pang gagawing makeup. But so far nagustuhan ko itong makeup look ko ngayon and sana sa mga susunod ay makagawa pa ako ng mga kakaibang makeup look. So yun guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa aking channel, I hope that you subscribe to my channel. If you like this kind of video, please give me a thumbs up. And if you want me to do makeup tutorial pa or anything dito sa aking channel, just comment down in the comment section below. And please click the bell button dyan sa gilid para updated kapag may bago akong upload. So that's it guys. Stay at home, pray hard, and don't ever forget that God is so good all the time. See ya!